Hello and welcome back po dito sa channel natin. So ngayon, ituturo ko po sa inyo kung paano mag-manual list ng variation dito sa eBay. No? Yan, so sa mga first time na napanood yung video natin, visit lang po tayo dito sa channel natin at panoorin natin yung quick guide. No? Para malaman natin kung ano yung laman ng channel natin dahil nagtuturo po tayo dito ng online jobs. No? At kung saan tayo magsisimula manood ng video. Huwag po natin kalimutan mag-subscribe. No? Yan. So ngayon, ang gagawin natin is yung variation listing. Yan. So dito sa Amazon, kung mapapansin nyo, ito yung nahanap natin na product. No? Ito yung sa single listing na inilist natin. Kung mapapansin nyo yung pricing ng variation niya, ay meron siyang 19.99, 22.99, at 22.99. So, hindi sila pare-pareho ng price. Kaya i-check natin yan, magiging alerto tayo dyan. At sa variation listing, hindi natin siya hahanapin, no? Kapag nagpa-product research tayo. Just in case na may makita tayong variation sa mga listing natin, pwede natin silang ilista. So, kagaya nito, no? Yung pinagkopyahan natin ng item is wala siyang variation. So, yung binibenta niya lang is yung color black. Pero dahil yung nakita natin item na kapareho niya is meron blue at meron gray, so pwede natin ilista to, no? As a variation. Yan. So ngayon ang gagawin natin ay pareho lang. Pupunta tayo sa eBay natin. Kiklik natin tong sell dahil naka ebay.com tayo. Yan. Tapos ilalagay ulit natin yung title, no? Parehas lang ng ginawa natin sa single listing, pero hindi natin i-skip ngayon yung variation icon, no? Yan, ang gagawin ko is kukunin ko yung title niya. Pipaste ko dito or pwede tayong mag-optimize ng title. Get started. At wala tayong ipipick na kahit na ano rito. Continue without selecting any product. Yan. Ngayon, ang gagawin natin ay pupunta tayo sa category, no? So, ito yung kanina, no? Exercise mat. Ngayon is magkikreate tayo ng variations, no? Yan. Kiklik natin yung create variations. So dito, kung makikita nyo yung attributes, no? May model, may MPN. Ang gagawin ko is EX ko sila. At mag-a-add ako ng color. Yan. So sa Amazon UK naman, ay or sa eBay UK, kapag wala dito yung color sa mga choices dito, pwede ka mag-add your own. At kung hindi pumapasok yung word na color, no? Ang gagawin natin color is may U. Yan. Ganyan yung spell ng color natin. Pero dahil meron na siya rito, pick natin yung color and save. So ngayon, ano yung kulay ng mga item natin, no? Ano yung mga kulay nila? So, ang kulay is black. Kiklik natin yung black. Yan. So, kung mapapansin nyo, pag kinlik natin yung black, mapupunta siya rito sa side na to. Click natin yung blue. Yan, magkakaroon siya ng blue and yung gray. Yan. Ito yung variation, no? Ang variation is isang drop-down menu lang, no? So, ngayon, ang gagawin natin is kukontinue natin. Yan. Tapos, mag-a-add na tayo ng photo. So, ang ginawa natin kanina is dinownload natin yung mga photo sa Amazon, no? So, kukunin natin sila. Yan. So ngayon ang gagawin ko, hindi ko ilalagay lahat ng yung 12 slot dito, no? Hindi ko siya pupunuin. Dahil ang gagawin ko ngayon, magke-create ako dito sa ilalim ng photo na yan. I use default photo color, no? Tapos makikita nyo rito, meron siya sa black. Sa black, ang ilalagay natin na main photo is yung color black dito sa dinownload natin. View, large icon, itong color black. Next is yung sa blue. Sa blue, ang gagawin natin ay pupunta tayo sa supplier, kiklik natin yung kulay blue, at ang kukunin lang natin dito is yung main photo lang, no? Yan. Click, right click, then save image as. So gagawin ko siyang number 5. Yan. So, ngayon, next. X natin siya. Punta tayo sa gray.
click natin yung picture. Then save image as number 6. Yan. Tapos babalik ako dito sa eBay. Sa kulay blue, i-upload ko dito yung kulay blue, yung main photo na kulay blue. Next, sa gray, i-add ko dito yung color gray naman. Yan. So, ganyan mag-add dito ng photo, no, sa variation, no. Ngayon, bababa tayo sa ilalim. Sa UPC does not apply. Tapos sa quantity is 2, or kung meron ibang size, so para hindi masyadong madami yung list natin, pwede natin siyang gawing 1. No? Pero ngayon, ito yung usually ginagamit ng mga client, so number 2 tayo. Sa price natin kanina is 27.95 dito sa black. So ang gagawin natin sa blue is kukumpute natin siya ulit, no? Dahil magkaiba sila ng price. Sabihin na natin na for example lang, no, just sa demo purposes lang para hindi na tayo tumagal. Ang gagawin ko is halimbawa na compute ko na siya. Ang price nito is 29.95. Dito is 29.95. Yan. Kasi dito sa supplier niya ay iba-iba sila ng price, no. 19.99 dito is 22.99. Yan. So kaya iba rin yung price niya dito sa variations natin. Next is save and close. Yan. Tapos ang gagawin natin is pipilapan lang natin ulit to kagaya nung kanina, no, sa video number 5 natin or number 6 na, no, sa single listing. Condition is new. Yan. Tapos pupunta tayo sa photo, may nakalagay na. Tapos dito sa mga brand, does not apply. MPN, does not apply. Brand, does not apply. Material is rubber. Size is 24 square foot. Yung kanina, no? Yan. So, yan. So, kung mapapansin nyo dito, nawala yung color, no? Dahil sa color natin is may variation tayo. Hindi tayo pwedeng maglagay ng color. Or for example, dito sa title natin, yung last word niya image nakalagay na black. Pero dahil may variation tayo, buburahin natin yun sa title, yung color na yun. Dahil may specific color siyang binabanggit sa title. No? Yan. So, balik tayo dito sa description. For example, nailagay na natin lahat ng description. Tapos, specification, I mean. Tapos, pumunta tayo sa description. Kagaya nung ginawa natin dun sa single listing. Kukunin natin yung mga description niya. Next is yung title. Yan. And so on, na. So kung nakuha na natin yung mga description niya, pwede pa natin makuha yung mga nasa ilalim kagaya ng nasa single listing natin, no? Para hindi na tayo tumagal sa video natin, ay continue na natin siya dito sa ilalim. Sa selling details ulit is wala na siyang price, no? Kasi na-set up na natin kanina dun sa variations, no? Yan. So meron na siya nakalagay na price dito, meron na siya nakalagay na quantity. So, pupunta na tayo dito sa baba, sa shipping details. Pwede natin ilagay yung dimension nito na makikita natin dito sa ilalim. 25 by 4 inches, no? So, lagyan natin ng 25 by 4 inches. Tapos, yung item weight, no? Dito rin natin siya makikita, 4 pounds. Yan. Next is kung may ipopromote ni client yung items natin, no? Kung gusto niyang ipromote. No, dito natin siya i-click yung sa sell it faster. Or kung 5% ang gusto niya, lalagay natin yung 5%. So, ito, yung promotion na to is madededuct lang siya once na nasold yung item nyo. Pero kung ililist nyo siya, ay wala siyang bayad. No? Free siya. Just in case lang na mabili. So, pag nabili siya, dun pa lang siya madededuct. Ayan. So, ngayon, ang gagawin natin is ililist na natin yung items. No? Yan. Ngayon, ang gagawin ko is i-check ko yung listing natin kung anong outcome niya, no? Yan.
So, ito na yung listing natin, no? Naka-live na siya. So, dito makikita natin meron siyang drop-down menu kung saan pwede siya mamili ng blue. So, ayan, no? Ito yung kapag in-input natin yung image ng blue sa main photo ng blue, is blue yung lalabas. Pag gray, is gray, no? So, yung competitor natin is wala siyang drop-down menu or wala siyang variations. Tayo meron, no? Yun yung advantage ng listing natin. Yan. Tapos kung ito yung dito natin makikita yung mga item specs, dito naman natin makikita yung description natin. Yan. So ngayon, meron tayong tinatawag na manual monitoring, no? So dito natin siya ilalagay. Oops, yan. So dito ilalagay natin yung eBay title, which is ito. Yung eBay title na to. Next is yung supplier is Amazon. Supplier link, no? Ito kakopi natin yung link ng pinagkuhanan natin ng item. Pipaste natin dito. Kung may variation siya o wala, no? Kung may variation siya, lalagyan natin siya ng black. Next is blue. Next is gray. Yan. Supplier price is 22.99 at yung black natin is 19.99. Ang final price natin naman sa blue is 29.95 at sa gray is 29.95. Yan. So automatic na siya nagka-calculate ng break even, no? Dahil naka-formula siya. Yan. Tapos kukunin natin yung link. Yung link ng supplier natin, for example, sa link ng color blue. Punta tayo sa Amazon. Ipipick natin yung color blue. Yan. Kukunin natin yung link dahil magkakaiba sila ng link, no? Blue. Punta tayo dito. Kukunin natin yung link ng gray. Copy, then paste. Tapos yung title niya is isa lang. Ang supplier natin ay Amazon lang. Yan. So, ito yung monitoring natin. At ganun maglista ng variation listing dito sa eBay ng manual, no? Yan, sa susunod na video natin is yung multi-variation naman. Kaya stay tuned lang kayo at good luck po sa inyo. Maraming salamat.